Mga kababayan, nandito po na naman ulit kami, bumabalik sa ating programang Kapihan sa Malayan at siyempre muli kasama ko si partner Edwin Bautista. Ulit po tayo, mga kaibigan. Partner, pag-usapan naman natin ang ang bayan nating Pusurubio. Yes. Okay. Siguro hindi lang ako ang nakakapansin ito. Aliwala ba siya siguro sa makakaimaton? Marakal. Noong Sabado, partner, tulor On. ng babansat. Gali karakal. Naimatulan nyo na siguro. Actual, kituluran ng sabi. Kitulor ka sama. Okay. Siyak din malanak na walay sa yung kujayod may sakya hardware. On. Agay karukay na tulor, amaya-maya to, ng babansat. Ay ang gapulay na nasiksikan daray arumalugan. Alagang dyan lang. Crowded. Akin niya kalambit ko tan partner. Akin sa kaya issue. Say kin kumundapat awa niya. Plano unlanakan nga pairan panaon talo babayad gentini. Ay, undara kal sutuo, undara kal suluganan, mas lalo tayong nahirapan. Okay. Pansinin po ninyo ito mga kababayan. Pagdating po ng mga araw na sabay-sabay ang libing ng mga yumao nating mga mahal sa buhay, pag dumaan po dyan sa bayan, halos hindi na po makaraan ang mga ibang mga sasakyan, traffic. Ang flow ng traffic po natin talagang halos stagnant kung minsan. Wala na. Kaya kailangan ngayon, sa panahon ngayon partner, magkaroon na ng isang pagpaplano para mapag-aralan ang problema na yan at kung mapag-aralan, baka pwede tayong gumawa ng diversion o circumferential road na tinatawag nila. Kaya nga po, iyan po, napaka-importante po yan sa isang leader na ang nag-iisip ng mga solusyon, hindi lamang po ng mga kasalukuyang problema, kung hindi yung i-visualize na niya, yung maaaring mangyari 10 years sa darating na panahon. Kasi pag napabayaan po natin yan ngayon, kawawa naman po yung mga susunod na henerasyon. Di ba, partner? Kung matatanda mo, partner, yung mga daan natin dyan sa bayan, kung tayo ibata pa, yan pa yun eh. Yan pa yun. Wala kang nabago. Walang nabago. Dadaan ka sa may Central, kung gagaling ka sa Kaplong, makapasok. Ganun din galing sa Alipangpang. Galing sa Alipangpang, galing sa Talugtong. Walang nabago. Wala bang nabago. Wala kang bagong daan na nabuksan. Wala. Kaya sana magdadivert ng traffic. Alam mo, partner, maganda sana yung kwan eh. Yung halimbawa dito sa galing ng Kablong. Yan ang isang iniisip natin eh. Magdadivert siya papuntang either Magpagan. Okay, buwan. Yung sudadaan doon. Nung kuring Kadiman. Butang Diman, umpaway na Magpagan, Pantura. Talugtog, Pantura. Nayarin, aman na-acquire na lokal, LGU. Dalanan, bali-baliman pa na. Marakap iman. Anti-congestuman. Hanggang may dyan eastern barangays like Sugkong, Pantura. Ulamit at not dyan south. Yarin, walay dalan mo kung di man eh. Na-develop di man. Ito po yung mga daan na sana maganda at napakalaki po ng contribution nito. Hindi lamang sa problema sa traffic, pati na rin sa progreso pa na. Kasi pagka marami kang magandang infrastruktura, ay malaki ang posibilidad na aangat ang ibang yung ekonomiya lalo. Ito pa pala, kagabi nung mayroon kaming pinuntahang nakirami kami sa isang yumaong kamag-anak. Lamay,
nabanggit nila doon ang problema nila doon sa paglalagakan ng bangkay ng kanilang yumaong pamilya. Sa sementeryo. Partner, pansinin natin ito. Alam mo yung sementeryo natin dito sa Puso Rubio ay Isa yan sa mga dapat na nating tingnan, pag-aralan kung paano natin mapapaganda naman ng konti, mapapaayos kasi po talagang siksikan, napakarumi, walang maayos na kahit man lang bibisita ka doon, mag-aalay ng bulaklak sa mahal mo sa buhay. Aliwan piste na ito, masama-sama, so di ka. Agay ito takto. Napakarumi. Samantalang, mambabayar timon. Ano walay na ito maplasiran mang kulikta, mansingin. Pero, ano maintenance tuman na sementeryo? Pero sa tingin ko, partner, isa sa mga solusyon na nakikita ko ganito. Kailangan magkaroon ulit ng isa pang public cemetery. Additional. Kasi tama yan. Bata pa ako, cemetery na. Noon medyo maluwag-luwag pa ng kote. Kasi dyan nilibing ang lolo ko at saka nanay ko. Pero inilipat lang namin ang mga buto ng mga remains ng mother ko sa ibang mas maayos na cemeteryo. Kaya bihira na kaming nadadaanan ko na lang yan. Tuwing pista ng patay, partner, yung mga kababayan natin, kahit kami, na-experience namin yan, ayaw mo magtakal doon ng kahit 30 minutos na Kasi, wala ka nang halos maapakan doon, lahat puro puntod na. Napakauso, napakaalikabok, mabaho. Kasi nga, kinalay, ang kapuli, dignidad na namin inaapit. Wala nang dignidad yung mga kwan. Alam mo, pangarap ko, partner, sa bayan ng Puso Rubio. Ito isang pangarap ko magkaroon ng isang maayos na daan, diversion road. Sana sa mga darating na panahon, magkaroon tayo nung tulad sa ibang probinsya. Sa Cavite, Bulacan, Batangas, magkaroon sana ang Puso Rubio ng Pangasinan, yung isang tinatawag nating development corridor. Development corridor, ibig sabihin, isang maluwang na daan na strategic, lalagay natin sa isang strategic na direction o area, papunta sa port, gano'n. Tapos doon, i-legislate natin na bawal magpatayo ng bahay kung ang dapat lang na ipatayo doon mga pabrika. Kaya nga tatawagin natin yan na development corridor. Pero alam mo yan, partner, natapik ko yan kay Congressman Gico isang beses nung nagkapi kami. At hindi ko alam, nasa isip din pala niya yan. Actually, nasimulan na yan. Nasimulan na niya, nasa isip pala niya yan. Ang sinasabi nga niya sa akin, maraming bayan ang pinag-aaralan ng team niya ngayon na gagawan nga ng ganyan, development corridor. Tama, yung sa Binalunan, nasimulan niya yung... parang pilot project niya yan Binalunan corridor. From Binalunan going to west, tang Manawag, tourist destination. Pag ikaw ay galing ng Manila, pupunta ka ng west, marami kang madadaanan dyan ng mga destination. Tourist. At yan, pwedeng ituloy din yan papuntang north. Correct. Andito ang Puso Rubio, na potential din, season. Marami din yan. So tama, maganda yan, partner. Natapik namin yan isang beses. Pero nabanggit ko sa kanya yan, we need to industrialize. Sabi ko, at yun din pala ang ano niya. Kaya maayos itong si Congressman Munmun. Actually, hindi ko siya kilala personal. Pero hinahangaan ko talaga ang mga ginagawa niya, partner. Napakaayos ang kanyang pagtatrabaho. Ngayon, partner, nagsisimula na yung kanyang project na naman. Interconnecting from Villasis to Ordaneta, Binalunan, Puso Rubio, Quezon, dyan sa overseas barangays. Magkukunik-kunikta yung mga yan, papunta sa Tiplex,
So, yung accessibility talagang napakabilis. Oo. Sana matuloy lahat yung yan ang mga pinapangarap ko na magkaroon sana dito sa bayan natin sa Pangasinan, lalong-lalo na dito sa mahal na mahal nating bayan na Pusurubio. Mabalik tayo doon kanina sa pinag-uusapan nating yung additional sana na public cemetery. Public cemetery. Kasi talagang congested talaga yung mga lumang sementeryo. At sa palagay ko, sa aking palagay partner, hindi lang dito sa Pusurubio yan, kahit sa ibang bayan nakikita natin mga sementeryo nila talagang lumang-luma na at saka hindi na kaaya-ayang tingnan. Ang isang pangarap ko na makita yung magkaroon ng panibagong public cemetery. Tapos ito pa partner, medyo mataas to na pangarap. Gusto ko sanang magkaroon din ng parang ang sementeryo, parang libingan ng mga bayani dito sa atin. Alam mo kung bakit? Doon natin nililibing yung mga bayani natin. Sino ba mga bayani natin? Marami. Mga Pusurubio, mga halimbawa, mga yumaong mga mayor, yumaong mga ang tawag nito, lingkod bayan, mga successful businessman, mga OFW, kasi tinatawag natin silang mga bagong bayani, partner. Diba? Bagong bayani, tapos ililibing mo doon sa Marodotak yan. Di ba, partner? Aliwliwa. Tapos, mga sundalo natin, may mga namamatay, may mga kababayan tayong mga sundalo, mga pulis. Naging general. Tama. Naglingkod na Ang pangalan pala, isang memorial park na kung kinakailangang pagandahin natin at lampasan natin yung libingan ng mga bayani sa Manila, pwede naman natin gawin yan, partner. Di ba? Isang respetado at talagang lugar na yun bang kaya-aya naman. Kaya-ayang tingnan na anytime na pumunta doon ang mga mahal sa buhay, mag-alay ng bulaklak, maluwang, mag-parking sila. Di ba? Sinagagawa partner, ay dalalabay dyan, so old, cemetery tayo. Ikakarga dalat sa may may commercial memorial tanayon pero maplay pero bali-bali matlante pero to give some dignity to our mga mahal natin yumao kasi siyempre mahal sa buhay natin yan na bigyan natin ng konting dignidad at siyempre, pagka naalala natin sila, siguro naman ako kasi naniniwala ako sa mga ganyan na tayo tinitingnan nila mula sa itaas. Kasi hindi naman yung sasabihin mo, partner, na di ba, wala, patay na rin yung mga yan di ba, ay, nako. Aliwan talaga. Hindi ko, tama at maganda. Parang ganun na lang ang parang tingin natin sa kanila. Kaya sana itong kasalukuyang ginagamit natin na public cemetery gumawa ng isang komprehensibo na ito siguro yung executive pwede rin anong tawag nito hingin sa legislative. Pagpasa sila ng isang ordinansa kung paano aayusin at pagagandahin itong ating lumang-luma na sementeryo at tuloy pati yung sabi yung partner, pag-acquire tayo bagong lote, kaya naman ng kaya kung sasadyain. Mayroon yung partner, bagong lote dyan na pinili ng munisipyo, ewan ko kung ilang milyon yan. Ang problema naman, napakamahal daw. Hindi ko pa nga nakikita yan Yung bagong kanyan, nabili. Siguro mag-set sila, yun nga, tama. Through ordinance, isit nila, ayusin po yan na problema. Ayan.
Mga kababayan, babalik po ulit kami pagkaraan ng ilang minuto.
Hello, mga kabaluyan. Hello. Andito na, bumabalik po ulit kami dito sa ating programa. Ang oras po natin ngayon ay alas 8:50. At muli inaanyayahin namin kayo tuwing araw po ng Lunes, Miyerkules at Biyernes alas 7:30 ng umaga. Okay. Lagi po natin kasama si partner Edwin Bautista. At pag-uusapan po natin ang mga iba't ibang issue, bagay, kasalukuyang nangyayari sa ating bayan. Ngayon, partner, itong huling segment natin sa programa ito ngayong araw, pag-usapan natin ang parating ng politika. Ano ba ang nasa isip mo ngayon, partner? Yung latest, partner, na ito ay development sa politika. May nakuha tayong impormasyon. Itong si board member Louis Sison. Si Louis Sison. Ng ating distrito. 5th district. Ayon sa ating info, siya daw ay nagkabilang bakod na, partner. Apparently, pumunta na siya sa kabilang bangir. Ang bira. Pumunta na siya. Iliwanagin na natin para maintindihan ng ating mga kababayan. Ibig sabihin, ng pumunta sa kabilang bangir na tinatawag natin, ibig sabihin, nung nakaraan, nandito siya sa kampo na ito. Yes. Sabihin natin, sa kampo ni Munmun Gico. Yes. Ngayon, ang ibig mong sabihin, partner, pumunta siya doon sa kampo ni Pogi. Yun ang balita. Yun ang balita. Alam mo kasi, si board member Louie, nung unang sabak niya sa board, kasama niya si Kong Gico. Munmun. Oo. Talagang lahat halos ng lugar, barangay na pinuntahan ni Congressman Munmun, Kasama niya. Oo. Sa napaka-agang kampanya noon ni Congressman Gico Munmun, talagang andyan si Louie na nakasunod. Oo. At masasabi din natin na napakalaking bagay ang naitulong din ni Congressman Munmun sa kanyang panalo bilang board member. Kasi that time talagang hindi naman kilala si Louie hindi siya kilala talaga. Oo. Sa Villasis kilala siya. Oo. Pero outside Villasis, hindi na siya kilala. Pinalunan, Posorobio, Lawa. Sison wala. Parang yung popularity Ni Gico. Congressman Munmun, Oo. Parang binitbit niya. nabitbit siya. Oo. Yan. Anong magiging implikasyon niyan kung sakaling nagkabilang bakod na siya, lumipat na siya ng partido? Okay. Halimbawa, ano sa palagay mo, partner? Bakit may mga politiko na pumapakabilang bakod? Ano kaya ang maaaring maging rason niyan? Kasi para sa akin, ang isang leader dapat may prinsipyo eh. Ayan, tama yan. Di ba? Oo. Kung walang prinsipyo ang isang leader, ay nako, Diyos ko, delikado ang bayan. Di ba? Saka, tama din naman yung sinasabi na ang political party hindi yan permanente. Darating ang araw, lilipat ka rin. Pero, ano ba yung mga factors na bakit nangyari yung ganon? Na lumipat siya ng partido.
ito. Samantalang napakaganda naman ng pinapakita at ginagawa Ng congressman mo. congressman. Oo. Nakasama mo. Oo. Tila yata hindi naman yung timing at saka parang ewan ko ako parang sa tingin ng tao hindi maganda. Hindi maganda. Oo. Anyway, yan po, prerogative naman niya. Oo. Para sa bagay, prerogative na yan. Pero siguro, dapat mga ganun, nag-iisip din kasi hindi naman... Oo. Ngayon, partner, kung sakaling andun... Alam mo, ang iniisip ko ngayon, partner, kung bakit siya lumipat? Gusto mo malaman? Ay, nako. Yung nasa isip ko. Hindi lang nasa isip ko. Parehas tayo lang iniisip. Ay, nako. Sige, kung lumipat na nga siya doon sa kapila. Ngayon, so ang makakasama niya doon is si board member Chinky. Oo, dalawa sila. Dito sa grupo ni Kong Mon, ang balita natin na tila gustong sumapa at susubok din. Itong si City Councilor ng Ordaneta, si Isong Basco. I-guess natin isang beses dito. Isang bata, magaling din na leader sa Ordaneta. Balita ko ang pangalan niyan. Balitang-balita ang pangalan niyan. Isang beses imbitahin natin dito si Councilor Basco ng Ordaneta at i-introduce natin siya sa mga member natin diyan sa Kaaro. Alam mo, ang member natin sa Kaaro sa Ordaneta, Binalunan, Villasis, Season. Itong mga kalapit bayan na to, napakarami, libo-libo sa Ordaneta, kulang-kulang 2,000 Sa Binalunan, mayroon tayo hanggang, umabot na tayo, partner, hanggang Bautista. Hanggang Santo Tomas, Umingan. Imbitahin, gumawa ka ng paraan, partner. Imbitahin natin si Councilor Basco ng Ordaneta. I-guess natin sa isang beses dito. Nang maipakilala natin siya sa ating mga kababayan at kung meron din siyang gustong iparating sa ating mga kababayang Pangasinense, lalo na dito sa Quinto Distrito, ay bigyan natin siya ng time dito sa ating studio. Ngayon, partner, kung sakali nga na itong si Councilor Basco tatakbong board, so kailangan pa niya ng isang kasama. May mga parang pep talk, mga obserbasyon. Kasi itong mga political leaders nag-observe pa lumalabas dyan ang pangalan ni, sabi nila maganda raw, si Mark Pingres, mag-board member. Pwede. Susuportahan ko yan, kaibigan ko yan At saka batang palengke yan, parang ako. Batang palengke yan, sabi si Mark, oo. Very popular. At anong tawag nito? Isang kilala. Galing din sa hirap. Oo, talaga. Kilalang-kilala natin ang pamilya niyan. Kaya kung alimbawa, kung mapanood mo man ito, Mark Pingres, isang idol natin yan kasi dating batang palengke yan, parang ako. Kung mapanood mo ito, mag-hi ka lang. Gusto namin anyayahan ka namin sana dito sa studio at nang makapanayam ka namin na makakwentuhan. Di ba, partner? Yung pangarap ng Pusurubyo, sa tagal ng panahon na magkaroon naman sana ng board member na taga Pusurubyo. Ang laki-laking bayan, partner. Pangalawa tayo sa Ordaneta. Yes. Pero minsan hindi nakatikim ng representative sa Kapitolyo. Ay, nako. So, baka ito na po. Baka ito na po yung time. At ang kababayan natin, idol natin, si Mark Pingres, kung papayag siya, kasi yun ang usap-usapan, bulong-bulungan, tsaka itong si City Councilor Basco. Partner, imbitahin natin dito si sa Miyerkules, kung kaya natin gawa ng paraan.
Juan, imbitahin natin dito nang maipakilala natin siya sa ating mga kababayan Pangasinense at sa buong Quinto Distrito, 5th District. Right. Partner, medyo kinukulang na tayo ng oras. Mamaalam na tayo sa ating mga kababayan. Batiin lang natin yung mga nanonood na si Edwin Collado. Good morning, thank you for watching. Rochelle Aquino, magandang umaga po. Juan Marie Galvan, ito ano to si Joan, regular viewers natin to. Si Najera Pau, magandang umaga din po sa inyo. Foley Chris Quezon, magandang umaga din po sa inyo. Maraming salamat sa inyong tiyagang panonood sa ating programa. At tulad po ng sabi ko, tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes alas 7:30 ng umaga. Binabati ko bago ako magpaalam, bago ko ibigay sa iyo ang pamaalam, partner. Binabati ko ang ating butihing congressman, si Ramon Munmon Gico. Sana po lagi kayong nasa mabuting kalagayan, sir. Ganon din po si Mamaan ng butihing may bahay ng ating congressman. Partner, Yes. bumati ka muna at magpaalam sa ating... Okay, muli po mga kaibigan, sa inyo pong lahat na tumangkilik dito po sa ating palatuntunan. Diyan si kayo namin apo. Ya, ako na nakantabi mi, unsahin ka po sa laman. Sa Evangelio amigo, Edwin Bautista, mangititilak na sa imaabig. Dahil Santos, ya ka po sa anin si kayo namin. Inararo, takayon, amin.